Hello mga katiktik, magandang araw sa inyong lahat. Today I'm gonna show you about how to get into BIOS setup about the Lenovo G40-80. Ito po yung pinaka model mga katiktik. Pakita ko lang kung paano punta sa BIOS mga katiktik. Ito yung model niya. Yan po yung model niya mga katiktik, G40-80E4. Yan, how to get into BIOS mga katiktik. Ito po yan mga katiktik. Pagpunta natin para mapunta sa BIOS. Natin kung papasok sa BIOS mga katiktik. Wala na tayong ibang pipindutin sa keyboard. Ayan na po siya. So pumasok po siya.